Alas 7:09, sinita ang sinasabing palyadong flood control project sa bayan ng Kamiling sa Tarlac na tuklasang nagkakabutas-butas at lumabas ng steel bars ng proyektong nagkakahalaga ng halos 75 o 75 milyong piso. 2023 sinimulan ng kontraktor na Flordes Construction ng proyekto na sinasabing nakatulong para mabawasan ang pagbaha sa lugar. Pero nababahalang ilang residente sa posibilidad na tuluyang masira ang flood control project at muling magdulot na matinding pagbaha. Sa Bulacan, natuklasang hindi dumaan sa lokal na pamahalaan ang sinasabing peking proyekto sa bayan ng Baliwag. Sa dokumento ng DPWH, dapat ay sinimulan ang konstruksyon ng river wall sa Barangay Piel noong Pebrero. Pero sa inspeksyon, natuklasang wala pang itinatayong istruktura kahit may katagang completed o tapos na ang proyekto. Nakuha na ng kontraktor na Sims Construction ang 55 million pesos na bayad sa proyekto kahit walang ginawang anumang istruktura. Daw na nang ipina-blacklist ni Pangulong Marcos ang kumpanyang posibleng maharap sa kasong katiwalian. Isinulong ni Senador Joel Villanueva ang mas malalim na investigasyon sa mga sinasabing ghost flood project sa Bulacan. Ayon sa Senador, questionable ang pare-parehong halaga ng kontrata sa magkakaibang proyekto, gayon din ang mga hindi mahanap na kontraktor ng nawawalang flood control project sa Malolos City. Ginahasa po ng flood control program ng gobyerno ang aming lalawigan sa Bulacan. Yung pong binabanggit niya na pare-parehong amount na sa ibang probinsya, ganun din po yung nakita namin doon sa probinsya ng Bulacan for this year, total of 14 billion sa lalawigan ng Bulacan. Nauna na iginit ni Senador Panfilo Lacson na pinaghatian ng mga operator, politiko at opisyal ng DPWH ang pondo, kaya halos barya na lang ang natitira para sa mismong flood control projects. Gising na Pilipinas! Para sa pinakamaiinit na balita at talakayan, subscribe na po kayo sa DZMM Teleradyo YouTube channel.